Madee and Maria! At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, Huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para okay tayo! Even get to cross. What's poppin' guys? So for today's video ay mag-unboxing tayo ng BM-800 mic condenser with B8 Soundcard. So, eto po siya. Di na po siya naka-sealed kasi on-hand ko po siya ang na-order sa leader namin sa work ko. So, kung gusto niyo pong umorder, ito po yung FB account niya. I-message niyo na lang po siya. Magre-response po agad siya sa mga kailangan niyo. So, let's start. Ready na kayo, guys. Baliktad. Hindi baliktad. Dito yung anak niya. Tig-tig. So, eto meron siyang ano to mo? Instruction worker. Pero di mo maintindihan kasi Chinese man pa, oy. Ito yung mga gamit niya. Let's start with this. Ano to mo? Meron tayong pop filter. Okay. Ayan. Yan. Ganda niyan. Pop filter. Tabi mo natin yan, Jackson. Yan. Yan. Tapos, ito. Foam cap ata yung tawag dito eh. Yung nilalagay sa mic. Pag mayroong foam cap, meron mic. Ito yung ano. May huwagang microphone. Gold siya, gold. Dito natin siya ilalagay. Para maprotektahan. Para yung mga laway, dito lang. Hindi tayo mag-ground. Yan. Tapos, ano to? Shock mount. Holder siya ng ano, ng mic. Shock mount. Shock mount yung tawag. Tapos, And yung cable ng mic. mic. Siya may piece sa akin. Tapos, eto naman, yung ano niya, clamp ata yung tawag dito eh. Yung hold, dito ata ilalak yung ano, yung sa stand. Sa stand, no? Clamp. And for the last, meron tayong Stand! stand niya. Wow, walang damage. Yeah. Diba? Foldable siya. Ganyan siya. Ganyan. Yan. Yan yung stand natin. So, tapos na natin ma-unbox yung laman nitong yung condenser mic. So, yung susunod na naman natin i-unbox is yung ano, yung V8 Soundcard. Hindi ko magana. So, ito siya. Yay! Ito siya. So, ito, sa ano ata to, pag naka-desktop ka, ito yung connector niya. At may tatlo siyang free na mga connectors. connector. Yan, so ito siya. Ito yung B8 Soundcard. Yan. Yan. At yun lang yung laman niya. Yes, yun lang. Ay, ito, may manual din pala siya. May manual. Mga paano nyo i-set up. So, guys, tapos na namin siya. So, guys, tapos na po tayo mag-unbox. So, ngayon ay set up na po namin siya para makita natin kung worth it yung order namin. So,
Low. Low mic. Oh, what? Ano naman natin Mute. Yan. Low mic testing. Low. Okay guys, so eto na po, na-setup na namin siya. Oh, low, low. Low, low, low. So eto, normal sound lang siya. Wala siyang echo. So, ganito yung boses niya. Low mic, check mic, mic. Low, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, yung kadalasan talagang ginagamit nila is para maganda siya pang professional na sound. So, nilalagyan nila yung echo. So, ngayon, try po namin siyang magkakanta po kami. Pero konting sound lang kasi baka kami maka-copyright. Okay. Yeah, so, testing lang. Okay. Testing lang natin siya. Full siya para, yan. Maganda. Hello? Ha? Hello? Ha? Opa! Stretch! So, diba? Para tayo nasa studio na. Yan. So, try natin. Try namin yung kumanta ni Maria. Hello? Low. Low mic. Low. Low mic. Check mic. Oh. Ako na. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, 'cause I will be here. In the darkness side of love, hold my hand and help me be. 'Cause I will be here. Stop it! Diba? Okay, agad doon na tayo, no? Kung makapiret tayo, no? Ma-block ng YouTube na namin. So, guys, yeah, yun. Ganda niya. Yes, so, Parang andun na kami sa studio. yun. So, sa susunod na video is Nga lang. Ba na, ka lang papunta tayo sa langit na. Yun, so, hello. So, back to normal na naman tayo, no? So, yun na po siya, guys. Tapos na namin siya na-unbox, tsaka na-set up na namin siya. So, kita-kits tayo sa susunod na video. Tuturuan po namin kayo paano mag-set up ng BM-800 condenser mic gamit lang yung mobile phone nyo. So guys, hanggang dito na lang po muna. Dahil magkakaroon pa kami ng Maria ng mga professional na mga voice record of the Philippine Tapos National Anthem. abang-abangan nyo yung mga magka-covers ni Madee ng mga kanta. Pero hindi pa siya sure kasi baka sa Facebook ko lang siya ma-post kasi alam mo na, sa YouTube Kung may ba? alam kayo, comment
comment down below kung paano hindi makapiright. Minus 1 tayo. Hindi kasi kami marunong Upload gumamit kami sa ng... YouTube. So, hanggang dito na lang guys. Huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. We will be back for more videos. Bye-bye!